Mayong gabi, mga kabilyabita, na pauwi. Dahil sabi sa GC namin, magkakaroon daw ng supply ng tubig ngayong gabi. 10 o'clock, tumulo na siya. 10 o'clock ng gabi, mabuti na lang at nakaabot pa kami. Salamat sa nag-share. Salamat sa water tanker. Ay, salamat. After 1 month, may tubig na ang Bilyabita. Subong lang. Tubig. Thank you, Lord, sa water. Okay. Tanker. Oo. Yes, may tubig na ang Bilyabita from water tanker. Ilang oras lang yan. Yes. After 1 year.